Good morning guys. Good morning world. Good morning sa aming iring buotan. Ayaw pa niyang ayaw pa niyang kunin ang ulam. Sinachar ko lang yung iring na yan. Papizong-pizong pa. Pizong-pizong. Kainin mo na yan, laling. Ulam ni Ate Tim. Papizong-pizong pa guys. Ayaw niyang bumuka kasi pag bumuka yan, kulang lang yan. Sige na laling, kakainin mo na. Hiya ka pa eh. Wadyo di mo ka Char. Kainin mo na ba? Kaya nga, pure ba na itong plato? Tanawa. Sus, kabuutan ko ito sa iray Kainin mo na yan. Kainin mo yung ulam natin, Tima. Butaan lang laling butaan na tanawa. Pero kuhaan si Pod na, si Pod ng badlongon.